fresh. Darudak mall, animo poson. Fresh na fresh. Dumidikit pa yung ano Mga niya. susuni mo, manguyong-oyong. Wow! Gandi, rimang good love ni son. Fresh na fresh. Antu Linisan muna natin siya. kuhain pinalangga. Ayaw pagpalapti at tunbot nga. Ay ano, kung pa pananglit man, may da umungara. Pagpatilap, tilapi man gadla. Woy! May itlog siya. Itlog na puti. Tapos tatanggalin natin yung asa niya. At kung tutulong ang mga bito, duhaan na biyaw usaan na tuntun. Ang tinutuntunan, lubuan ilarum. Lubuan ilarum nga nakiirito. Yeah. Ang kaninday manok nga mama Montilla. Ang kanintoy manok nga mama Tintix pa. Kung pagbubulangon, ang duha nga manok. Perdian kan intoy kay waray tutok-tok. Woy! Idaan problema angkin ka rin yun na. Perdian kan inday kay hindi nukduk na. Idaan sistema angkin ka rin yun na. Perdian kan intoy kay nagsisino ka. Pinili ko ikaw nga urugangon kay matarutambo animo pospon mga susuni mo mangoyong-oyong ngandi rimang good luck ni son. Naglupa-lupa si Manatekla ay ginbayaan. Hello everyone! Welcome to my channel. Maaram sumayaw Ang luto natin ngayon ay adobong pusit. purus wala. Adobong pusit. Maupay kuno himisis taba. Bisan kun lagas na diri na retera. Mapabugi man tanggo pa og chatsa. Kay nga ni sa disco maglaga. Bisan diin nga suro sa rayaw. Permi imbitado, permi kumbinado. Mapa-islaman, siyudado punto. Si Mrs. Labaan kilalado. Alah, saraya. Natin isa ang bawang. Naglupa-lupa si Manatekla. Ay ginbayaan, sandi ay iya. Ay diri maarap sumayaw hinchansa. Kay antil niya purus wala. Au kay kuno himisis linda. Isan kun arok na diri na rendera. Napabugi man lang ko pa og chansa. Kay ngani sa disco mag-aga. Bisan diin nga suro sa rayaw. Permi imbitado, permi kumbinado. Mapa-islaman, siyudado punto. Si Mrs. Labaan kilalado. Paminta at saka laurel. Sunod natin ang soy sauce. Toyo.
Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Tapos ilalagay natin ang ano niya. Ang ata niya. Ata niya. Sabi ng iba, masarap ang tahong. Ang Tapos, sabi ko naman, conforme sa tahong. May tahong, tahongan, may tunay na tahong. Ang gusto kong tahong, tahong sa yabong. Yan. Yun, maglalagay tayo ng Binasa ng 3 mama. tablespoon lang na ano. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Kaya basa Ito na siya. ang sabi ng iba. Masarap ang manu. Okay. Ito na siya. Ang sabi ko naman, conforme sa mani. Ito na. May mani, manihan, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Yan. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Kaya basa